Pumasok. Magkaalas din kasi gagaan yun. Gagaan yung laro ng pistol. Huwag lang kasi sisilaw nila kaya talagang yun. Nagbalang Ano niya eh. Naano siya agad. Mabilis. Paano? Nag-respond siya agad. Nag-respond. Konting tapang mo. Parang ano siya, lumumay na. Kaya mga kalalagsta natin, gulat sila. Dati, napalo lang sa 1-2. Oo, iba yung... Ngayon, parang lumabot ang ano eh. Pag-black focus ng ano, Miss Dad.